Oh, magandang buhay. So welcome po sa ating panibagong buhay, panibagong pag-asa. Alright, so mamamalengke tayo. Kasi natin na. Morning, Ate Lourdes. Good morning sa inyo. Ang iyong lingkod, ang chef na makulit. Alright, so papasok tayo ng palengke. Malamang, alam nga nalalabas ka. Gago! Bibili ka nga karne, alam nga nalalabas ka. Diba, boss natin na? Tawa ko na tawa sa'yo kagabi. Hey! Alright. Mabot tayo sa green light. Pasaway yung mga poso dito eh. Pag lumagpas ka ng yellow, huli ka na. Mga kagrupo namin ni Bossing Atina, pagpasensya nyo na kung madaldal ako ha. Dito lang naman ako madaldal pag nasa helmet ako. Right, so park muna ako. Tignan natin itong mga pasaway dito. Bakit pasaway? Laging pinapabili ng face shield yung mga tao dito. Pero pagdating naman sa loob ng palengke, lahat yan parang sombrero nasa taas. O diba? Gastos lang. Tapos nakakalat sa kalsada yung mga face shield na ewan ko kung pinagtatapon. Okay, wala yung suki ko. Yung mamaya ulit. Alright, so nag-order tayo ng 2 kilong part ng tiyan at 1 kilong giniling. Yan. So nasa 900 agad yun. Yan. Diyan Ken, sa kay kilon giniling. Ay. Kay Kinyoy, ilang guni sa'yo eh? Kaya na aking impagkarodal ba yan Ken sa Nicolas? Wala pa man, piano pagkaroda mo to. Wala ka lang, gano'n ka paldo, parang mo. Napunikin, kulang lang budget ko ay? Oo, okay, papanaway mo, pampul. Tigata na eh? Ito, hindi ko man 70 ko. Panaway mo. Sige, para sa raw kugaw. Lang gunisa. Oh ha? Ha? Ano lang? Dugalatan? Ang kapalay budget? Oh, hindi parang ini-slice nila ba? Ini-slice nila ba? Pang-display. Okay, thank you. Alright. So, ang natira sa 1,000, yan, 20. 20 na lang. Bakit naman 20? Ate Lourdes, so karne, marami dito. Yan, ikot-ikot muna tayo. Okay, baniray kanto na yun. Iwasan muna natin magdaldal dahil nandito tayo sa pampublikong lugar. Naku, makaka-copyright pa ako. Ate Lourdes, sabayan mo. Let's go. In your eyes. Ayan guys, oh. No face shield, no face mask, no entry. Diba? Pero makikita nyo lahat yan. Oh. Walang face shield. Open face shield, face mask. Naku, saktan ko to mga to eh. Huwatin mo ako, Bossing Atina. Saktan ko lahat ng mga to. Joke lang.
Yan o, may nag-iyosi pa. Tricycle driver pala. Oh, lagi nilang pinaggagastosan yung face shield na yan eh, no? Kano ba face shield ngayon? Dito kasi may 15, may 20. Tapos yung iba, minsanan lang isusuot, tapos itatapon na. Which is hindi mo alam kung saan napupunta yung mga segregate ng mga plastic materials. Alam naman natin na yan ay pinagbabawal na. Diba? Bawal nga ang plastic sa mga ano eh 7-Eleven eh. Only dreamer of dance of blue. Ay mali pala. Naku, hindi ko pa nai-edit. Natatawa na ako eh. Tatawa ako sa reaction ni Bossing Athena. Diba? Nakadalawang reply yata ako dun sa live stream ni Bossing. Sarado si Suki ko. Ano ang pinagbibilan dito, which is yung mga gulay, binibigay lang niya ng saktong presyo lang. Hindi niya pinapatungan. Kaya maraming bumibili sa kanya. Right, so yun lang. Wala namang masyadong importante. Pinakita ko lang ito, kung gaano kahirap kumita ng pera. 1,000 mo karne pa lang, o di ba? Hindi pa natin naisama ang mga gulay. Kahit na gaano man kalupit yung mga tao sa atin, tayo ay pinagpala pa rin dahil binibigay tayo sa mga taong kagaya yun nila Bossing Athena, Ate Lourdes at sa iba pa. Ngayon ko lang sila ngayon ko lang sila nakakausap or nakaka-chat pala, dahil ako hanggang chat lang. And so sa bawat upload ko ng video, Bossing Athena, kayo yung unang bubungad. Yan, pangako ko yan. Kumbaga kasama na yan sa isasama ko sa aking intro. Kasama ko kayo sa aking intro. Pagpasensya nyo na at yung phone ko kasi maliit lang ang memory. Nasa 32 lang. So pag ginabaan ko siya ng more than 15 minutes, ang pangit na ng video quality niya. Ganon kalupit, ganon kalakas kumain ng memory si GoPro. Yan. Kaya dapat GoPro ka, dapat naka-laptop ka or mataas na mga external. Yan. Alright. So mabuhay po kayo. Hanggang sa muli, Ate Lourdes, Bossing Athena. Chat nyo pa lang, rinig ko na ang boses nyo. Lalo to si Bossing. Alright. So paalam muna mga kapatid. Whoosh! Bossing! Bossing! Wala lang. Para na naman akong balo dito eh. Sasalita mag-isa. Tapos pag pinanood mo Bossing Athena at ni Ate Lourdes, matatawa na lang ako na, alam niyo yun, napapatawa ko kayo, which is hindi ko nagagawa yun in person. Yeah, banking boy, banking 20. Para dun para sa nag-comment doon kay Ma'am Athena. Ay, Ma'am Athena to. Kagabi sa live stream. Pasensya na kung mahaba yung video. Actually talagang mahaba yung kalsada na yun. Kaya pagpasensyahan nyo na po
Paano pa kaya pag pupunta na ako kay kay Bossing Athena sa Cebu yun, sigurado mas mahaba yung mas mahaba ang kalsada. Siyempre hindi natin iiwan si Ate Lourdes. Isasama natin siya sa Cebu dahil siya ang ating sponsor sa gas.